ngayon sa Manambong Norte. At ang may-ari po dito ng sibuyas si Noel Gagar. Ito po yung gumamit po ng Growers Beat 1000 plus. Kaya binalikan po namin ang kanyang sibuyas ngayon dahil maganda at malusog at handa na pong hinihintay lang po ang presyo. Ito po ang kanyang sibuyas na ginamitan ng Growers Beat 1000 plus. Yan. Ang araw po ngayon, February 2, 2024. Growers Beat 1000 plus. Ito po yung gumamit ng owner po natin, Growers Beat 1000 plus. Kaya binalikan po namin ito na i-video para i-vlog po namin kung ano po ang resulta ng Growers Beat 1000 plus. Samantalang ang dami pong mga sibuyas na talagang inuod, halos naubos lahat. Pero itong ginamitan ng Growers Beat 1000 plus, ito po ang resulta ng kanyang sibuyas, malulusog. Yan. Ito po ang kanyang sibuyas na ginamitan ng Growers Beat 1000 plus. Yan. Yan, ang kanyang sibuyas. Ang gaganda, ang lulusog. Kaya gumamit kayo ng Growers Beat 1000 plus para maging malusog ang inyong mga halaman. Yung lupa, magmula sa lupa na matigas ay kanyang pinapalambot. Nandito na lahat ang klaseng nutrients na dapat kailangan po ng halaman. Kaya ito ang resulta ng kanyang sibuyas sa paggamit ng Growers Beat 1000 plus. Ito. Danta kay telephone number ya tawagan mo. Yan. Oh. Kaya kung gusto nyo na maganda po ang sibuyas ninyo, kami po ang technician ng Growers Beat 1000 plus. Kung may problema kayo, tumawag lang po kayo sa 0928 539 8235. LPG Arponita, ang technician ng Growers Beat 1000 plus. Kaya tangkilikin po natin ang paggamit Growers Beat 1000 plus. God bless the farmers of this land.